Parating ang pag-ibig niya ay magdiningning sa harap ng altar kami lumalapit umaawit ng masayang papuri sa harap ng altar kami lumalapit umaawit ng masayang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumay niyo ang Panginoon, At sumay rin. Mga kapatid, daminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na ako akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos awaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Gawin mong kami maging masigasig sa paghihintay sa anak mong darating. Sa kaniyang pagkatok, siya naway aming mapatuloy sapagkat siya ang pinananabikan namin sa aming pagdalangin. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang pangitay ni Sayas na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa at maraming taong lalapit sa Kanya ay magtasabi ng ganito, Halik kayo, umahon tayo sa bundok ng Panginoon sa temple ng Diyos ni Jacob upang malaman natin ang Kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa Kanyang mga landas. Sapagkat sa siyon magmumula ang kautosan, at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mga sa mga bansa at nagpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Wala na magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo sa bahaya ni Jacob at tayo lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ako ay nagalak sa sabing ganito, Sa bahay ng poon ay pumasok tayo. Sama-sama kaming matapos sa pitin ang pintuang lunsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Iyong Jerusalem, kay ganda ng anyo. Maganda ang ayos ng muling Natayo, dito maaon ang lahat ng angkan, lipi ni Israel upang magsambahan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang hangad ang poon ay pasalamatan pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng Haring ahatol sa tanan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang kapayapaan nitong Jerusalem, si Kapin ang poong o'y idalangin. Ang nangagmamahal sa iyo'y pagpapalain, pumayapa nawa ang banal na bayan at ang palasyo mo ay maging tiwasay masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Dahilan sa aking kasama't katoto sa iyo, Jerusalem, ang sabi ko ito, ang kapayapaan laging sumayo dahilan sa templo ng poon, ating Diyos, ang akin dalangi umulad kang lubos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Oh, Sumainyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Kafernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo ang alipin ko po'y paralisis. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalingin siya, sabi ni Yesus. Ngunit sumagot sa kaniya ang kapitan. Ginoo, hindi po ako karapat-dapat napuntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kaniya. Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, Isaak at Jacob sa kaharian ng langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ngayong lunes sa unang linggo ng pagdating o adviento, atin pong pagnilayan ang Ebanghelyo. Ano ang pagkakapareho ni Jesus at ng kapitang Romano? Sila ay parehong mayroong authority. Si Jesus ay may authority magpalayas, magpagaling, at uh, magbahagi ng mga salita ng pag-asa. Ang Romano ay may authority din na mag-utos sa kaniyang mga tauhan at siya rin bilang pinakalider ng kasundaluhan ay nasa authority din ng iba. Kumbaga ay meron siya pang mas mataas na sinusundan. Ang Ebanghelyo ay authority versus authority. Pero alam ng kapitang Romano na ito kung sino ang kaniyang kausap. Isang taong may autoridad na galing sa Diyos. Bakit alam niya? Kasi bilang si Jesus ay isang Hudyo, sila ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng mga Romano. Pero ang kapitang Romanong ito ay nagpakita kung sino talaga ang tunay na boss. Kung sino talaga ang tunay na may kapangyarihan. Kaya paglapit niya sa kanya, ay kaniyang ipinamanhit na ang kaniyang alipin ay paralysis o may sakit. Sa kanilang pag-uusap, ipinakita ng Romanong ito na hindi na kailangang puntahan pa ni Yesus. Salita pa lang ni Jesus magaganap na. Salita pa lang ni Yesus, mangyayari na salita pa lang ni Jesus, mapapagaling na niya ang kaniyang alipin. Kaya't namanghas si Jesus sa pananampalatayang meron ang Romanong ito. Bakit sinabi ng Romano na hindi, hindi po ako karapat dapat na kayo ay pumunta sa aking bahay? Dahil ang batas ni Moses tungkol sa kalinisan ay hindi pwedeng mag-associate ang isang Hudyo sa hindi kapwa Hudyo lalo na sa ilalim ng pamamahay siya ay magiging marumi ang isang Hudyo ay magiging marumi kung siya ay pupunta sa bahay ng hindi Hudyo kaya naunawaan ng Romanong ito ang batas ni Moses. Magiging marumi si Jesus sa paningin ng iba kung makikita siya sa tahanan ng Romanong ito. Kaya ganun na lamang ang salita ng Romano. Hindi ako karapat dapat sabihin nyo na lamang po at gagaling na ang aking alipin. Kung tayo ay nakagagawa ng kasalanan, kung tayo ay namumuhay sa kasalanan, wala rin dapat tayong karapatang makituloy sa tahanan ng Diyos. Sapagkat tayo'y nagiging marumi sa paningin ng iba kung tayo'y nagkakasala pero tandaan ninyo sa bawat pagdalo ng banal na misa bago natin tanggapin ang kaniyang banal na katawan palagi nating dinadasal ang salita ng sundalong Romano Lord, I am not worthy to receive you under my roof, but only say the word, and I shall be healed. Napakalalim ng mga salitang ito. Salitang punong-puno ng pananampalataya na sa pagtanggap natin kay Jesus, lahat tayo ay gumagaling sa ating espiritual na karamdaman. Uunahin nating gumaling ang pangloob ang espiritual upang maramdaman natin ang paggaling ng katawan. Sa salita ng Romanong ito, nakita ni Jesus ang laki ng pananampalataya kahit na siya ay hindi kabilang sa bayang Israel. Malaki rin ang ating pananampalataya sa Diyos sa pagkakataong siya'y ating tinatanggap Naniniwala tayong tayo ay gumagaling at ang sentro ng pananampalatayang ito ay walang iba kung hindi ang pagpasok ni Jesus sa ating bahay ang bahay na ito ay walang iba kung hindi ang ating puso sapagkat alam ng diyos kung ano ang nilalaman at kung ano ang kailangan ng ating pusong hindi matibay ang ating pusong palaging nag-aalinlangan ang ating pusong hindi consistent sa pagsunod at paniniwala sa Diyos. Sapagkat walang ibang may kapangyarihan maliban sa kapangyarihan ng salita ni Jesus na ang lahat ng lumalapit sa Kanya ay tunay na gumagaling na nakaugat sa pananampalataya. Mulit-muli bago natin tanggapin ang kaniyang banal na katawan, hiramin natin ang salita ng sundalong punong-puno ng paniniwala sa presensya at salita ng Diyos pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo po tayo. Minamahal kong mga kapatid, sa pagpasok natin sa panahon ng Adviento, idalangin natin ang buong puso sa Diyos na ating Ama nang na pagkakataong ito ay maging bagong simula ng biyaya na magbunga ng kapakinabangan para sa ating. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naglilingkod sa simbahan, naway makapaghatid ng liwanag ng Ebanghelyo sa buong sangkatauhan, manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Sa ating sariling buhay, naway may pakita natin sa mga nangangailangan ang ating tulong na pag-ibig at habag katulad na yung pinamalas ng kapitan ng mga sundalong Romano sa kanyang utusan, manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Atinawang unawain at tanggapin ang mga taong iba ang lahi at pananampalataya kaysa atin. Manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Sa kanilang pagdurusa, ang mga matatanda, mga nangungulila at mga may sakit, naway paginhawahin ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Ang mga kapatid nating namayapa na naway makatagpo ang Panginoon na pinanadigan nilang makapiling manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, tulungan mo kaming lumago sa pagkamahabagin at makapagbigay ng pag-asa sa lahat na nakadadaupang palad namin. Ilapit nawa kami ng panahong ito ng adbiyento sa iyo at sa isa't isa habang masaya naming hinihintay ng may buong pag-asa ang pagdating ng iyong anak, ang aming tagapagligtas ni Heso Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipuan lahat. Pagsitayo ang lahat. Panalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin na ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, Tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Magdulot na wa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin nabangan pinakikinabangan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magdiningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Aman naming banaligaw ang bukal ng tanang kabanalan kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niya tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun hindi naman noong matapos ang hapunan, hinawa kaniyang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipad, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, sumasalangit sa ka. Sambahin ka. ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan man, Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayad mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggat. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon nawa'y laging sumainyo ang lahat at sumairin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod na po ang lahat. Narito si Jesus ang tunay na may kapangyarihan sa lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng panal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Amen. Oh. Pag-alika, pangako mo'y tutin mo na Sa sandali ng kasayahan, panahon ng kasaganahan Ika'y pinasasalamatan 我已忘了。<noise> sa iyo'y maghihintay. Halik na, nagbalika, ka, pangako mo'y tutin mo na. Ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 5, 2024, Huwebes sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Mga kadiboto, mabibili pa rin po sa ating Parish Finance Office ang Nazareno Images, Nazareno Medallion at Nazareno Novena Booklet. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang ibabaw, aming mapanaligan ng iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Iyemuko kayo para sa pagbabaspas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan, lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa makamtanawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga imahin at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pilipin po ka namin. Pahal mo ang aming buhay at Padre Jesus. Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang puso kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinarangal kanapin Nuestro Padre Jesús Nazareno Dilu Anat kanamin Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal Amin. Amin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, valha, te